Noong wala pang pandemya, masaya nating sinasalubong ang unang buwan ng Bar months, ang Setyembre. Nasasabik tayong marinig ang popular na Christmas song ni Jose Marichan, ang Christmas in Our Hearts. Kapag narinig na natin ang awiting ito, ay damang-dama na natin ang Christmas spirit kahit na malayo pa ang Yuletide season. Pero ngayong may pandemya na idinulot ng COVID-19 at tayong lahat ay nakapaloob ngayon sa kalagayang new normal, ang tanong ng marami sa ating mga kababayan ay mararamdaman pa kaya natin ang diwa ng Kapaskuhan habang may mga patuntunan tayong sinusunod tulad ng pagsuot ng face mask, face shield, social distancing at iba pang mahihigpit na kautusan habang umiiral ang quarantine protocols. Kung ako ang tatanungin, may pandemya man o wala, ang panahon ng Kapaskuhan ay kusang darating at walang makakapigil sa dakilang panahong ito na kaloob sa atin ng dakilang lumikha. Maaring pinaranas lang tayo ng Diyos sa napakahigpit na pagsubok na ito upang ang mga taong nakakalimot na sa pagtawag at pagdasal sa Kanya ay magising. Masyado na kasing nalilibang ang sangkatauhan na lasing sa kaunlarang tinatamasa ng mundo sa larangan ng siyensya at teknolohiya. Nakalimutan na marahil ng tao na lahat tayo ay sinilang ng walang dalang anuman. Dinatnan at nakamulatan na natin ang lahat ng bagay sa mundo. Subalit ang higit na nakikinabang sa kayamanan ng mundo ay silang mga tuso at masasakim. Nalimutan na ang hustisyang panlipunan kung saan ang mayayaman ay lalong yumayaman at ang mga mahihirap ay lalong nalulubog sa kumunoy ng kahirapan. Ngayong unang buwan ng Bar months, alalahanin natin ang lumikha sa atin. Kaya tayo narito sa daigdig dahil ang Diyos ang may nais. Sabi nga sa awitin na tiyak na maririnig natin sa pagsapit ng buwan ng Setyembre, Christmas in Our Hearts. Isapuso natin ang magintong aral na naririnig natin sa sermon sa simbahan at sa panahon ng misa at pananambahan. Sabi nga sa awiting pangsimbahan, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Lahat tayo ay may kabuluhan at pantay-pantay sa paningin ng may kapal. Ayaw ng Diyos na ang mga tao ay nagsisiraan at nag-aaway. Nagpapaulan nga siya at nagpapaaraw sa mga bansa na hindi kumikilala sa Kanya. Subalit ipinaparamdam din naman ng Diyos ang Kanyang presensya sa iba't ibang dahilan at paraan upang ang mga tao na Kanyang nilalang ay magbalik loob at kumilala sa Diyos na siyang lumikha ng lahat ng bagay sa kalupaan at sa buong mundo.